Ililista natin ang 10 murang scooter sa Pilipinas. Kung naghahanap ka ng scooter type motorcycle na budget friendly, baka makita mo yan sa listahan natin. Simulan natin yan sa number 10, Honda Dio. Isa sa mga pinagmamalaki ng Honda ay ang kanilang Dio, na kilala sa stylish looks at design nito. Ang modelong ito ay binansagang epitome of style and comfort dahil sa underbone frame, chassis at excellent na ergonomics ito. Kasama ng iba pang functional features na talaga namang tawag atensyon. Ang motor nito ay may estimated price na 59,900 pesos. Pinapandar ito ng 109cc, single cylinder, 4-stroke air-cooled SOHC engine na kaya maglabas ng 7.89 horsepower at 7,500 RPM at 8.91 Newton meters at 5,000 RPM ng torque. Isa pang feature ng belt drive scooter na ito ay ang 58.3 km per liter na fuel consumption. Talagang masusulit ang 5.3 liter na fuel tank capacity nito at tamang-tama para sa daily rides. Dagdag pa sa eye-catching feature ng motor ay ang digital instrument cluster, LED head at bulb tail lamps ito na nagbibigay ng magandang vision sa mga riders at meron na din itong tubeless tires. Sigurado rin ang safe ride nyo dahil sa drum brake sa parehong gulong na pinaresa ng front-bottom link suspension at monoshock suspension naman para sa likod. Mula sa kick and electric na starting option hanggang sa CVT transmission ng scooter na ito ay sigurado nang mabibigay ng Dio ang magandang experience na hinahanap ng mga rider sa isang scooter bike. Number 9, Yamaha Mio Soul i125. Bilang parte ng award-winning lineup ng Yamaha, ang Soul i125 ay nanggaling sa legacy ng Mio line na siyang kilalang number 1 automatic motorcycle since 2007. Binuo para magkaroon ng daunting na presence na may kahalong masculine looks. Ang stylish scooter na ito ay merong vibrant section ng kulay na pwedeng pagpilian at meron itong estimated price na 79,000 to 83,000 pesos sa merkado na nakadepende sa variant na mapupusuan mo. Pinapatakbo ito ng 125cc, single cylinder 4-stroke, 2-valve air-cooled SOHC engine na kaya maglabas ng 9.3 horsepower at 8,000 RPM at 9.6 Newton meters at 5,500 RPM ng torque na konektado sa V-belt automatic transmission. Meron din itong 4.2 liter na petrol fuel tank capacity, 46 km per liter average fuel consumption, belt drive type at centrifugal dry clutch type. Bukod sa kick and electric starting option nito ay meron na ding analog instrument cluster, LED head at bulb tail lamp ang motor na ito para sa mas safe na biyahe kahit na madilim ang kalsada. Sa wheelbase na 1,260 at ground clearance na 135mm ay komportable pa rin makakaupo ang driver sa 775mm na seat height ng Mio Soul. Ang radial tires naman ito ay merong sukat na R14 sa harap at likuran. Ang disc at drum brakes naman ito sa harap at likod ay sinama ng telescopic fork front at unit swing na rear suspension para sa mas smooth na arangkada ng motor. Number 8, Yamaha Mio Gravis. Hindi na nakakapagtaka na ang isa sa best-selling motorcycle lineup sa bansa ngayon ay ang Mio ng Yamaha Motors. Pero para mas gawing competitive ang laban, inilabas ng Japanese brand ang kanilang bagong modelo na Mio Gravis. Ang bagong dagdag sa lineup na ito ay may estimated price na 85,000 to 89,000 pesos. Isang abot kayang option para sa mga tumitingin ng magandang model ng Mio. Sa 125cc single cylinder 4-stroke air-cooled SOHC engine pa lamang nito na kaya maglabas ng 9.3 horsepower at 8,000 RPM at 9.5 Newton meters at 5,000 RPM ng torque, may V-belt automatic transmission, ay siguradong masusulit ang 4.2 liter petrol tank fuel capacity nito na 40 to 50 km per liter average fuel consumption. Dahil sa smooth na arangkada sa tulong ng belt drive at fuel injection supply system nito, komportable ring makakaupo ang rider sa 780mm na seat height ito at mabilis na mapapaandar ang motor na ito sa tulong ng kick or electric starting option. Dagdag pa rito ang dual step seat type na lalong nagpapaganda sa underbone frame ng scooter. Kung usapang safety naman ay merong front disc at rear drum brakes ang scooter na ito na pinaresa ng front telescopic fork at unit swing rear suspensions. Number 7, Suzuki Avenis. Ideal para sa city commutes. Ganito naman mailarawan ng Avenis model ng Suzuki at sa competitive estimated price na 75,000 pesos ay masasabi nating sulit na sa presyo. Pwede mo nang maranasan ng well-designed suspension system nito na talagang pambaragan sa matagtag na daan. Goods din ang riding experience dahil sa good handling at sturdy suspension. Isa ang Avenis sa best-selling models ng Suzuki sa category na ito. Kung ang hanap mong motor ay yung kaya kang samahan sa mga everyday rides mo sa syudad, ay siguradong ma-appreciate mo ang Avenis. Ay sa 124cc, single cylinder 4-stroke, 2-valve air-cooled engine ito na kaya maglabas ng 8.5 horsepower at 10 Newton meters ng torque, sulit na to. Ang 5.2 liter fuel tank capacity nito ay may average fuel consumption na 54 km per liter, konektado sa isang CVT transmission system na may kick and electric starting option. Napakaraming features para sa isang murang scooter.
scooter. Front telescopic fork suspension at hydraulic type naman para sa likuran. Para sa dagdag safety sa bawat arangkada ay meron na ding disc brakes, LED head at taillights, indicator lights, adjustable headlights at digital instrument cluster. Sinaman pa ito ng 1,265mm na wheelbase at 160mm na ground clearance, kaya siguradong madaling i-handle ang scooter na ito. Kahit sa puro hams at lubak ka pa mapadaan. Kaya kung value for money lang at reliability ang hanap mo sa isang motor, ay siguradong hindi ka bibiguin ng Avensis. Nga pala, isa din to sa pinakamurang variant ng scooter sa bansa at covered na nito ang mga basics na kailangan ng isang rider sa abot kayang halaga. Number 6, Yamaha Mio Fazio. Kung naghahanap ka ng budget Vespa looking scooter, baka para sa'yo na to. Recently, pinakilala na ng Yamaha sa publiko ang kanilang Mio scooter. Ito ay ang Mio Fazio na may estimated price na 89,000 pesos. Ang model na ito ay bukod tangi sa kanilang entry-level scooter range dahil sa magandang styling, premium features at impressive na technology. Binuo para ipakita ang uniqueness ng bawat rider na gagamit nito. At kung wala kang pambili ng Vespa, ay good alternative na to. Pinaandar ito ng 125cc single-cylinder 2-valve 4-stroke air-cooled SOHC engine na kaya maglabas ng power na 8.3 HP at 6,500 RPM at 9.9 Nm at 5,000 RPM ng torque. At malayo-layo din ang mararating ng 5.1 liter fuel tank capacity ng belt drive scooter na ito dahil sa average fuel consumption nito nga aabot sa 45 to 48 km per liter. Ilan pa sa kanilang features ay ang Yamaha Y-Connect, Smart Key, electric power socket, LED headlight, hazard lamp at ang napakaluwag na 17.8 liter underseat storage. Ang motor nito ay may 95 kg na curb weight at ang electric starting option nito ay suportado ng TCI ignition system. Equipped na rin ang motor nito ng front telescopic fork at unit swing suspension na may kapares na disc at drum brake sa harap at likod nito. Kasama sa underbone frame ng katawan nito ang LED head at tail lamps, digital instrument cluster, indicator lights at adjustable headlights. Number 5, Yamaha Mio Gear. Nahihirapan ka ba maghanap ng scooter na hindi masyadong sumasayad sa humps? Well, baka nakatadhana sa'yo ang Mio Gear ng Yamaha. Dahil sa presyong 77,000 to 82,000 pesos ay pwede mo nang ma-experience sa isa sa mga tallest scooter brand. Tamang-tama ito para sa mga city roads dahil hindi mo kailangan pang alalahanin ng mga humps na gumagasgas sa pang-ilalim o kaya ang waterclogged streets na maglulubog sa motor mo. Pinapaandar ito ng 125cc single-cylinder 2-valve 4-stroke air-cooled SOHC engine na kaya maglabas ng power na 9.3 HP at 8,000 RPM at 9.6 Nm at 5,500 RPM ng torque. Nakonektado sa isang CVT transmission. Ang fuel tank capacity nito ay nasa 4.2 liters habang average fuel consumption nito ay aabot ng lagpas na 50 km per liter. Ang tubeless tires naman nito ay may sukat na R14 sa harap at likuran. Kasama nito ang front telescopic fork at unit swing rear suspension na pinaresan pa ng front disc at rear drum brakes. Ang analog fuel gauge at speedometer nito ay makikita sa display console habang LED tail at headlamps naman ang nagbibigay ng malinaw na vision sa dilim sa tuwing aarangkada ang underbone frame ng scooter na ito. Number 4, Honda PCX 160. Honestly, para sa akin, ito ang pinakagwapong scooter ng Honda na lumalaban sa styling ng NMAX. Sa halagang 134,000 pesos hanggang sa 152,000 pesos, pwede ka na magkaroon ng reliable two-wheeler na pwede sa city riding at occasional na weekend touring. Lakas din ang dating nito sa mga tropa pag naka PCX ka. Merong 157cc single-cylinder 4-valve 4-stroke SOHC liquid-cooled engine ang scooter na ito na kaya maglabas ng power na 11.8 horsepower at 8,500 RPM at 14.7 Nm at 6,500 RPM ng torque. Sa 8-liter petrol fuel tank capacity nito ay siguradong masasulit nyo ang belt drive type na may 45.1 km per liter na average fuel consumption. Sinaman pa ito ng best design LED head at tail lamps na nagbibigay ng maliwanag na vision sa mga rider tuwing night rides. Ang radial tubeless tires naman nito ay may sukat na R14 sa front at R30 naman sa likod. Kasama nito ang disc brakes sa parehong gulong at front telescopic fork with dual rear suspension. Ang cradle body frame nito ay may chrome garnish at dual straight na seat type. Number 3, Honda Click 160. The Power of Dreams. Isa sa mga kilalang name tag ng brand na Honda. Isa ang Honda Click kasabay ng Aerox at NMAX na namamayagpag pagdating sa sales sa ating bansa. Unang nilabas noong July 2022 mula sa highly successful nitong kapatid na Click 150i. Ang motor na ito ay merong mas makabagong sporty look, mas malaki at mas premium kumpara sa iba. Ito ay pinapaandar ng 157cc 4-stroke 4-valve SOHC liquid-cooled engine
engine na fully transistorized. Meron itong 5.5 liter fuel tank capacity, average mileage na aabot sa 46 km per liter at PGM-FI fuel system. Kaya nito maglabas ng maximum power na 15 horsepower at 8,500 RPM at 13.8 Nm at 7,000 RPM ng torque. Pagdating naman sa electrical, meron itong electric start, LED head at taillights at fully digital instrument cluster. Ang Click ay may seat height na 778mm, curb weight na 116 kg at ground clearance na 138mm. Tamang-tama lang para sa isang medium-size na motor na nakadisenyo for daily driving. Papasok man yan sa trabaho, eskwelahan, siguradong swabe naman ang bawat pihit mo sa silinyador dahil meron itong front telescopic suspension at unit swing arm naman sa likuran. Meron din itong R14 radial tubeless tires. Kung safety naman ang pag-uusapan, meron itong rear drum brakes at front disc brakes. Nasinuman pa ng pass switch, engine check warning at anti-theft alarm. Keyless na rin ito kaya naman talagang sulit na ito sa halagang 123,000 pesos. Number 2, Yamaha Aerox 155. Isa ito sa mga pinakamaangas na scooter ng Yamaha lalo na't uso ang modification at pagsisetup nito. Ito ang Mio Aerox 155. Ang motor nito ay pinapaandar ng single cylinder 4-stroke 4-valve liquid-cooled SOHC engine na merong displacement na 155cc na kaya maglabas ng 15 horsepower at 8,000 RPM at power na 13.8 Nm at 6,500 RPM ng torque. Konektado ito sa isang V-belt automatic transmission na isa sa mga signature design ng brand at 5.5 liter petrol fuel tank capacity naman na may declared mileage na abot ng 48 km per liter na nagbibigay ng mahabang biyahe sa motor. Ang TCI ignition system ito ay sinamana din ng electric starting option at fully digital instrument panel. Meron itong single disc brake sa front at drum brakes naman para sa rear wheels. Kasama ng backbone body frame nito, ang front telescopic forks at dual unit swing rear suspension. Ang wheelbase nito ay 1,350mm habang ang ground clearance naman ay umaabot ng 145mm. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga lamang ito ng halos 113,000 hanggang 136,000 pesos para sa ABS version, kung saan maaari mo na itong i-modify based sa style, looks at kulay na gusto mo. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman kung ano ang paborito mong scooter bike sa Pilipinas. So top spot natin nandito ang number 1, Honda Click 125i. Ang motor na nagpayaman sa Honda, ang Click 125, isa sa mga best-selling, reliable na automatic two-wheeler scooter na gawa ng Honda. Ito ang kanilang Click 125i na may estimated price na 81,000 pesos. Nagkalat na ang Click sa kalsada ng Pilipinas. Ang magandang performance, reliability at ergonomics ng motor na ito ay pasok sa panlasa ng Pinoy. Pinapatakbo ito ng 125cc single cylinder 4-stroke SOHC liquid-cooled engine na kaya maglabas ng 11 horsepower at 8,500 RPM at 10.8 Nm at 5,000 RPM ng torque. Siguradong malayo-layo rin ang mararating ng rider nito sa 50.3 km per liter na average fuel consumption. Kapares ang 5.5 liter petrol fuel tank capacity nito. Ang belt drive type na ito ay sinama ng automatic clutch, electric starting option, suportado ng transistorized ignition system at fuel injection supply system. At for added safety features ay sinama na din ito ng pass switch, shutter lock at engine check warning indicators. Please share this video kung nagustuhan nyo at i-comment nyo naman yung feedback nyo below. Maraming salamat sa panonood. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!